Hello, what's up mga pre? Good afternoon sa inyong lahat. So, kasama ko na naman si Kuya David. And mag-short ride na naman kami. Sobrang traffic dito sa Rosales mga pre. 2:26 na ng hapon ngayong Sabado. Bali mga pre, pupunta lang kami sa may Dipalo sa San Quintin. Try namin pumunta sa may Dipalo River mga pre, pero di namin sure kung papapasukin kami. Ay, subukan na lang namin mga pre. First time ko lang din yun. First time ko lang yung makakapunta doon. Thank you po.
ng view dito mga pre. Solid. Ganda ng mga view. Nagawa pa lang yung kalsada dito mga pre. Project ata ng DPWH to eh. But first time ko lang makapunta dito mga pre. Kaya sabay-sabay natin tignan kung anong itsura yung madadatan natin doon. Alright. Yun, may dragon park na. Dipalo Falls. Bawal, bawal. Hello, what's up mga pre? Andito na tayo sa may Dipalo River Park dito sa Quintin. Pero sa kasamang palad, sarado pa po ngayon. Kaya dito lang kami sa labas. Alright. Yan o. Close. Yan. So, dalawa lang kami ni Kuya David. Shout out. So, shout out pala sa lahat ng nagpapa-shout out. Hindi ko na kayo isa-isain. Basta shout out sa inyong lahat. Kaya, anong masasabi mo kuya sa mga nagpapa-shout out sa atin? Wash out na lang sa inyo. Wash out. Wash out daw sa inyong lahat. So what's up mga pre? Dito tayo ngayon sa may Dipalo River. Kaso sarado pa mga pre. Kaya hindi tayo makakapasok. Pasensya na kayo, hindi namin kayo dadala dun sa loob. Hindi natin makikita yung mismong river. Papakita ko na lang sa inyo yung drone shot ni Kuya David. Pero wala tang tubig eh. Wala pang tubig. Kasi bihira pa yung ulan dito. Kaya yun. Yun lang mga pre. Yun ho yung pilot ho ng drone namin, si Kuya David. Hindi halatang pagod na ho siya. Kaya ganyan na po yung tsura niya mga pre. Yun no. So time check mga pre, 3:50 na ng hapon. Dito pa din kami ni Kuya David. Bali ginagawa niya, nagpa-practice na siya mag-drone. Kasi may problema na yung drone namin eh. Kailangan na daw namin ng bago. Kuya David, din sabi mo? Kailangan na natin ng bagong drone? Kailangan na namin ng bagong drone. So, shout out sa boss namin. Pag napanood mo to, sir, alam namin bibigyan mo na kami ng bagong drone. Peace.
mga pre, try na lang nating bumalik dito pag open na yung Dipalo River, kapag may tubig na. Sa ngayon wala pa talaga eh, wala pang tubig. Dapat umulan ng umulan. Dito lang pera sana para magkatubig. Hindi, joke lang. Yun. So yun lang mga pre, maraming salamat. Pasensya niya, hindi ako marunong mag vlog eh. Peace. So yun, shoutout sa lahat ng mga nagpapa-shoutout sa YouTube channel ko. Hindi ko kayo maisa-isa, hindi nakalimutan ko kasi yung iba. Basta shoutout na lang sa inyong lahat mga friends. Ayun, peace. Ayun, girap na mga pre. Uwi na kami. Let's go. To get off that darkest ground, but gravity pulls you straight down. Earth from a bird's eye view. You should grow feathers and see this too. When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down. When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down. Ha? Alin? Malit yung? Gumagalaw yung sayo. Sa akin yun. Malaki awang mo. Pati nga. Malaki. Bakit ay? Ay yung case? Ito niya. Oo. So ayun mga pre, pauwi na kami ni Kuya David. Kaso may uwing malungkot. Na last hour po ang AGV na helmet niya. Sayang ang mahaling helmet. Aray ko po. Gulat nga ako eh. Lumagutok. Pang ina, sabi ko. Pagkatingin ko nasa baba na yung ano mo, parang hindi makagit over. Hindi ko alam na papagalitan ka ni bakat mo yan. Papagalitan ka ni bakat mo yan. Huwag niya lang makita. Huwag mo nisip. Sige, cut natin. Cut. Buti walang video. Pag nakita niya, magagalit yan. Kakantsawan pa ako nun. Ay, kakantsawan. Shit. Pero ako di rin ako makakita over. Nanghihinayang ako sa 35,000. Talaga, nagulat ka ako eh. So ayun mga pre, hanggang dito na lang. Sakit ulit sa next video natin. Ayun, I said always mga pre. And please like, share, and subscribe sa YouTube channel ko mga